Paalis na si Ate Lab. Sana wag mo kalimutan yung snow namin ha. Padala mo na lang. Snow na lang ipadala ko sa inyo, mais con yelo. Mais con. Sabihin mo kay Tita Lab, pauwi na siya. Ay, paalis na siya. Yun nga pala yung natakot ko. Ano message mo? May message ka. Kasi aalis na siya, pupunta na siyang ibang bansa. Ago. Sabihin mo, Madam, off mo yung TV. Off mo yung TV. hello Mama Love. Anong message mo? Grabe ang active nitong isa. Ah, sabihin mo. Kahit sa bahay niyo? Ha? Mahihayin. Walang ano, Boston cream. Ano ko kung ko sa pangalan ng iba? Hanapin niyo muna yung salamin ko. Wala salamin daw ni Lolo. Salamin daw ni Lolo, nawawala. Ito ah? Walang strawberry. Ayoko. Butternut lang sa akin. Hi. Hello. Hi ka dali, hi ka dali. Ano sasabihin mo dali? Subscribe na my channel. Subscribe on my channel. Mabilis naman. Dahan-dahan subscribe on my channel, please. Subscribe na my channel. Ano yun? May kindat pa. Sabi mo, this is me, Chelsea Blanza. Dali, hi guys. Dali, dali na, hi na. Ba't naiyak ka? Uy, kumain kayo, ano? Kain po tayo, kain. Donuts and pizza. Yes po. Ayun na sila dito. Cellphone ko, pero saglit. Okay guys, ka na dali. Ayun na. Yan ang sumama doon. Lakasan mo. Hi guys. Anong name mo? Mrs. Me dali. Ano yun ba? Kaya kumain ni Chelsea. Saan mo kayo niiwan pa? Hindi kaya ito sa damit mo pa? Kili, ikaw. Ano gusto mo? Wala. Mm. Pagkalit nyo kaya ito kung kaya nyo mga kanin. Ito ba? Ano? Kumuha ka! Kanin mo lahat! Flavored broccoli. Baka pag edad ko ng 16, di pa manalo sa entrance ng kanyang mga anak mo ha. Chelsea, ikaw. Ito to. Nakakain to. Na. Ano yun? Sa game daw, tapos trust to ka. Ay, soft drinks daw! Baka yung 1.5. Itong ganito? Wala bago yung ube. Ay, hindi pala ako yun. Matutubig ako. Ito, gusto mo? Ayun. Ay, ito. Come here. Come here. Maglagundi ka na lang. Bawas na ako. Ay, ako rin. Gusto ko rin. Ito na isa. Wala na. Gusto ko mag. Sila ko. Bawal ako mag-process. Ay, ito pala. Alvin, kumakasok. Ito ba yung choco butternut? Ah, ayan. Chelsea, rin ganito. Wala na, busog na ako. Kanta donut. Ay, ako. Okay, Alvin, kumuha ka ng panulak. Ay, yun sa. Sumuot ka ang tulak ko dyan. Ganda ng skin ah. Ay, ano pa ba magmamana yan? Side nila puro words eh. Ay, mama daw nun. Yung mama niya Hindi mo gusto pinag-words. On ka. Ito, saan pa tayo? Kay Lolo, kay Lolo. Sino lang?
Hindi ko na ito kakainin. Sabay na yan. Di pa lugaw. Si Ma'am Chris. Ay, bakit ganyan Huwag sa akin. Sinabi ko na eh. Mali yung nagiwa niya. Lagi naman ganyan. May hotdog na be, oh. Nakaagaw ko dito. Ha? Sino ko bakit kaya nag-tsokwa ako? Kusmet. Kagabi ba? Kusmet. Si Caleb, si Chelsea ba tayo kumain? Hotdog. Natuto. Kaluto lang. Mainit pa nga yun. Hilaw nga na. Grabe sa hilaw. Grabe sa iba, nasa labahan eh. Sinama mo paggubad eh. Sila kasi. Malalabhan pa yung salamin eh. Buka dito. Dalawa na si Caleb ah. Baka na nga yung lapit na sa balikat ko eh. Di ba nakilig sa balik to? Hindi po pa. Wala nagmana kay JR? Sayang. Labas sa ano na araw-araw. Kaya Dab, meron pa kay Dab namili sa takot sa akin. Tinago yung may ligid dumumi sa brief eh. Tinatago sa damitan ng Kuya Dab walang palagay. Naalala mo kay Dab, no? Alala ko nung Tinatago niya pa sa gitna ng damit yung brief niya. Dinidisplay namin yung brief niya. yung brief niya, sinasabit niya doon sa likod ng CR. May mga bakal doon nakasuot. Kabilang pala. Ang matindi pa, ano, tinatago niya, bulok na, ay tuyo na kayo sa damitan ni Kuya Dab. Lahat ng damit ni Kuya Dab, amoy ano eh. Ipasok pa si Papa niya. Ipasok. Kaya ako eh. Hindi pa naman yung ikaw nila. Masama ng tingin ko. Alam ko yung tingin ko. Lovely! Nagawa niyo sa ila, gawa na ako sa kamera eh. Gulat siya eh. Ano yung nahalaman mo? Delete ko yung ganyan. Hindi ka na naman delete. Hindi na nagpo-comment eh. Mahayag. Pero huwag naman yung... Pero hindi yan ano pa, ano ka, Pero, ibig sabihin, huwag naman yung tolerate. Sabi ni ayun ang kaya yun. Kanina hindi. Sabi ko sa'yo eh. Very good talaga yung tagaluto natin. Chelsea pa mo. Okay lang yan. Ayaw! Huwag na nga lang. Kanina pa ito. Paglag. Ako naman. Tagalin naman daw. Si Chelsea, ano nila mo? Ano yan? Slice mo lang. Slice mo. Kailangan may makita kang ano, gamit ko. Gagawa makakakit ng gamit. Anong tawag dyan? Yun naman! Ano sabi ni Mama? May pandemic, syempre bawal mag-gatherings, di ba? Pero pag magkakapatid naman at magkakasama naman sa bahay, walang problema. Mamayang gabi, pero nag-pizza. Ang mga nag-pizza na ako. Hindi pinatay yun. Na ano yun? Sarap yung CDO. Sarap, masarap yung CDO. Hindi, etong ano, price na to, mini pizza. Sino? Ikaw. Sarap mo din.
Kailan ka mga Nakaganon din siya, no? Ilang ka mga ano? Di pa luto yan, no? Naubos na po kasi yung Tapos yun si Ira, ma. Sabi ko sa'yo eh. Ganyan-ganyan ka ngayon, baka pag ganyan mas mataba ka sa akin. ha? Gusto niya mga bata eh. Kenzo nga po, apat kasi lumo agad. Hotdog. Kakakuha nila po po agad. Ano hotdog yan, ma? Hindi na ako nakagawa ng outro pero maraming salamat sa panonood. Ito nga pala ang mga picture na kuha ng araw na yan. Wala si JR. Nasa ibang bansa rin. Ito pa. Nasa Canada ka na, Ate Love, siguro pag napanood mo to. See you at my next video.